Marajaw sa ato Pasko no, kay tapos sa mga Pasko mga kagusok, mag-celebrate sab sa ato bagong tuig mga kagusok no, makita natin diri mga pambut mga kagusok. Grabe kamok mga kagusok, nagdasok na diri sa ano ba nato mga kagusok no, ay gumikan lagi ubay-ubay mga lancha mga pambut mo go diri sa ato sa Nueva Virgin, kay gikan sa siya dinagat, gikan sa taganaan ason area sa island, dudunggo diri sa ato no area, gumikan ang iban gusto mo uli dili makauli mga kagusok, kay gumikan nagbabag ang mga pambut o mga dagko na mga pambut mga kagusok nga makita na to mga kagusok. Grabe ka busy sa ato bagong tuig kuman mga kagusok, kay ang iban sig uli na mga kagusok, kay unja gabi bagong tuig naman mga kagusok, goodbye 24 mo kuan na sa bang 25 nung ta malisugon ta og kambaskog sa itong mga lawas mga kagusok no, Luzon, Visayas, Mindanao inapunta na happy ka mo sa enjoy bagong tuig mga kagusok. Grabe ka kamok na pambut bisan sound pag ang iban gusto mo uli na kay tapos na ngumpra, tapos na malit dili makauli mga kagusok, kay magpaabot sa unahan mga kagusok, sa unahan pagkajud na hamok nagbabag sa unahan sa mga pambut, magpaabot na sila mga kagusok. Kung usin una dito sa unahan maka-abanti paglarga, alam sila pag larga mga kagusok, kay gumikan nila nagbabag mga pambut, makita na ito mga kagusok. Grabe kahamok ko mga kagusok, grabe in fairness ko mga kagusok mo, kay gumikan lagi na kagan sa panahon naman init mo na mga kagusok. Dagan salamat Marajaw na adlaw mga Surigao noon sa akong mga viewers, sa akong mga followers. Merry Christmas to all Filipino. Merry